Welcome back sa Mini Dino Park and Eco Garden. At ito si Hermie Sonajo. At ngayong araw na to ay ang ating second day ng ating 30 Days Garden Challenge. So, kanina nag-ikot-ikot na ako and nakakita po ako ng ating gagawin. Ang nakita ko ay itong mga turtle vine o yung tinatawag nilang creeping inch plant na napakaganda at mabilis padamihin. So ngayon, ang gagawin natin, nakita ko medyo mahaba na itong ating mga turtle vine and magpo-propagate tayo. So propagation tayo ngayong araw na to and papakita ko sa inyo yung pag-aalaga, care tips at saka kung paano padamihin itong mga turtle vine. So kung ready na kayo, tutok lang ha. Ano yan? Perfect ang mga bukay natin ni Hermie Sonajo. Si Mr. Hermie Sonajo, owner ng Dino and Eco Garden. Practice book yung ipakita naman sa atin ni Hermie Sonajo. Saan itong Mini Dino and Eco Park. So ano nga ba yung mga turtle vine? Yung turtle vine o kaya yung tinatawag nilang creeping inch plant, napakaganda nito nga ipang-decorate lalo na sa mga balcony, sa terrace. Pwede nyo silang ihang katulad nito. Oh. Yan, nakahang yung ating So maganda to pag kumapal, bumilog. Tapos kapag malago na siya, titrim nyo lang siya. Titrim nyo lang para gumanda. And ngayon, ito care tips nito, pwede siya sa rain or shine, hindi siya masyadong alagain. Yung iba kasi natutuyot tsaka na kasi minsan kulang sa tubig, kaya ang tendency nadadry. Tapos minsan naman sobrang pag kasi ito na uulanan or nababasa ng tubig, kumakapal siya o gumaganito siya. Gumaganyan siya. Ang gagawin nyo lang is itrim para mas mukhang bilog siya at kumapal. So yan, mapakadali nitong patubuin. Mamaya ituturo ko sa inyo ngayon kung paano pagpropagate nito at pagpapadami. Kasi napansin ko yung mga turtle vine natin makakapal na. And pwede na itong paramihin. So it's time for propagation na. At paparamihin na natin itong ating turtle vine. So ito mga turtle vine natin. Yan ang gagawin natin, gugupitin lang natin sila. Kasi pag yung halimbawang makapal na, para bumilog siya, gagawin natin, ititrim natin siya para bumilog. So yan. Tapos itabi nyo lang yung mga pinagupitan nyo. Ayan, itabi nyo lang yung pinagupitan nyo. Para ka lang nasa parlor nito. Nagugupit ng buhok. Ayan. So ayan. Para bumilog lang siya. Tapos kakapal na uli ito. Okay. So ayan, gugupitin na natin tong ating mga turtle vine para matrim siya at bumilog. Ayan. So itabi nyo lang yung pinagupitan nyo dahil ito yung ipopropagate natin. So ito pang isa kasi maganda siya nakahang. Ayan. Maganda siya nakahang. So merong mga sobra-sobra dito, yun yung gugupitin natin para bumilog siya. Ayan. Kasi pag yan, So, ayan. Ginupitan na natin siya. Tsaka, ayan, medyo, ayan, siya pakakapalin na natin siya. Ayan. Again, huwag nyong itapon tong mga pinaggupitan nyo dahil ito yung gagamitin natin sa propagations. So, ayan. Ito lang siya. Huwag nyo na siya na maliliit. Ayan. Ito yung gagamitin natin sa pag pag nakat nyo na maliliit, tubo na yun agad. So, ikat lang natin siya na maliliit, ha. Napad. So, ayan. Tapos, to lumsoy lang gamitin natin. Lumsoy. Pwede ng lumsoy yung gamitin yung lupa. Or kaya kahit anong compost, organic na soil. So, ayan. Kailangan natin ng konting lupa pa dito. Ganito lang siya. Budbud nyo lang siya dyan. Budbud nyo lang. Tapos, lagyan nyo siya ng lupa sa ibabaw. Ayan. So, ayan. Again, lagyan nyo siya sa ibabaw. Ayan, punuin nyo lang. Tapos, iburan nyo siya sa ibabaw ng lupa. Tapos, pwede rin naman, kung gusto nyo yung mga nakahang, gumamit kayo nitong basket. Ayan, hanging basket. Okay. Tapos, ayan, tapos, budbud lang natin siya dyan sa ibabaw. Lagyan lang natin siya ng lumsoy, lupa. Bubura natin. So, ayan. Ganyan lang ang pagpaparami ng turtle vine. Tapos, diligin na natin siya. So, ayan. Tapos, kukuha lang kayo ng spray. Sprayan nyo lang siyang ganyan. Ayan. Yan, para maparami nyo yung ating turtle vine. Ganun din dito sa nasa basket natin. Yan. Tapos spray nyo lang sya ng tubig. Yan, pagpapadami na. So, meron din tayong variegated na turtle vine. Ayan. So, itong mga turtle vine na variegated, ang mahal nito online, ang price range ata, 250 to 750 yung nagtanong ako. Pero luckily, nakakuha kami ng mura lang nito, tapos nasama lang doon sa 36 pesos namin binibenta. So nung nakita ko talaga na variegated siya, sabi doon sa customer, kinuha ko yung isang piraso, dalawa naman piraso yung ano niya, yung nakuha niya. So kinuha ko yung isang turtle vine na variegated kasi ang mahal talaga online. Pero now ipopropagate natin itong ating turtle vine. Actually, na-propagate na pala natin siya. Kaya lang, doon sa try ko, humaba siya ng ganito. So, ang technique dito, kung humaba na siya ng ganito, lang branch lang. Kasi pinili ko lang yung mga variegated eh. May halo kasi siyang green. So, ang gagawin natin dito is, kakat natin yung mga sobrang haba na part. Sobrang habang part. Kakat lang natin siya. Ayan. Tapos wag nyo, itabi nyo pa rin yung mga cuttings. Napakadaling itong patubuin at napakadaling padamihin. So yan, tabi nyo lang yung mga cuttings. So itong mga cuttings, again, putulin natin ang maliliit. So ayan, mahaba, putulin natin. Tapos sprinkle nyo din siya, budbud nyo lang siya dun sa mga sa dating yan sa mga wala pang ano, para kumapal siya. So, biglang natin siya para kumapal siya. Lagyan nyo lang siya dyan. Lagyan nyo ng konting soil sa ibabaw. Tulad lang ng ginawa natin kanina. So, lagyan nyo lang siya ng konting soil sa ibabaw. Yan. Tapos, again, spray nyo lang siya. Yan. Again, spray nyo lang siya ng tubig. Tapos. So, ayan. So, ayan. Napanood nyo na kung paano paramihin itong ating turtle vine. And, I hope natuto kayo sa ating video for today para sa ating second day ng ating 30 days garden challenge. And again, sa mga hindi pa nagsasubscribe, subscribe na po kayo sa ating YouTube channel and sa ating Facebook fan page para patuloy kayong makapanood ng ating mga videos. And again, this is Hermie Sonajo, sasabi sa inyong happy planting mga ka-MDP. Bye bye!